Stock up.
Stack up injection pump. Stack up. Restocking. Stack up injection pump. Ano ito ba? Filter. Kapon pa yun. Kalimutan mo. Ayan. Kaya kung mo. Hindi na ako mga upo doon. Kung hindi mo mo. Kaya nga. Hindi na naubo. Yung kaya lang. Yung tatawaran ng... Kasi ako lang nagsabi sa boss. Napos hindi na makukulap lang na. Magkatapos benta. Tapos ang nangyari lang. Pag may magandang dito lang. Nabigay kung ano. Yan ang tapos. Hindi sabi mo may boss. Hindi mo. Kasi natin. Baka pakalihan niya kung paturo. Ayan na lang. Hindi naman lang mabubulan na. Pero sabi naman hindi mabubulan. Okay. Yan. Ilan yung kontak yung natin? Okay. Yang ko yan sa turun na lang. Ayun, bintang lang bintang lang dito. Diba? Gawa lang ba? Gawa lang ba?
Ah.